Why safety in a workplace is important? There are a lot of reasons. For one, you need to provide a safer place to work for your workforce. Second, business will operate with no stoppage due to accidents. Third, it will enhance your reputation, which means more projects for your company. Every company would always aspire to build a hazard-free workplace. To reinforce the safety campaign of companies, Tatak Pinoy Loud and Proud brings you an online learning sessions for safety practitioners and safety officers. Safety Talk, Saturday nights, Dubai time. Safety Talk is hosted by veteran broadcaster Kabayan Rico Cardoniga. 2017 New Media Personality of the Year of the Filipino Times. 2017 and 2018 Top 100 Most Influential Filipinos in the Gulf Region by Ilustrado Magazine. The official gym announcer of the Dubai International Basketball Tournament for 5 years. Professional announcer and host of events in the United Arab Emirates. A Livewire motivational speaker. The television endorser of Day-to-Day chain of stores. Brand ambassador of LBC Express. The author of the book, The 12 Habits of Highly Successful OFWs. And the founder of Tatak Pinoy Loud and Proud. Safety Talk. The online learning session for safety officers and HSE practitioners. Live on Tatak Pinoy Loud and Proud. Here now is this week's episode of Safety Talk, hosted by Kabayan Rico. Well, you know what time is it? It's 9:05. It's time to grow and it's time to learn. Welcome back to another episode of Safety Talk. This is a program intended for safety officers and HSE practitioners for them to enhance their skills in order to be competitive globally. Magandang gabi po sa inyong lahat. Nagbabalik na naman ang inyong lingkod, Kabayan Rico ng Tatak Pinoy, Loud and Proud. And napakaswerte natin sa gabing ito dahil magbabalik na naman at magbibigay ng karagdagang kaalaman sa field of safety ang isang competent person, ang ating resource speaker for tonight. For the benefit of those who are not aware of his background, I'd like to read his credential tonight. Our resource person tonight has more than 12 years experience in the field of health and safety. Apart from his wealth of experience, he is a certified and competent HSE professionals with the following qualifications: a certified occupational safety and health professional by the OSHA Academy USA, a certified occupational safety and health trainer by completing the trainer course of the OSHA Academy USA, health and safety manager or completed the occupational safety and health manager from OSHA Academy, completed the safety committee chair from the OSHA Academy, as certified occupational safety and health specialist by the Edulens NBIS Infosol Abu Dhabi, completed environmental management system ISO 14001-2015 lead auditor course, completed the rigging and slinging safety course by Advitic in Abu Dhabi, passed the OSHA Kudarat HSE practitioner course, completed IOS Managing Safely, completed the course for accident and incident investigation, finished the basic and advanced first aid courses, completed the basic firing course, passed with credit the NIBOS IGC, and many more. Currently employed with the NAQAA Desalination Plant Project for Amal Quain as client HSE supervisor. Our resource speaker tonight, the competent person as far as safety is concerned, Mr. Warren Lloyd Natividad. So I'd like to welcome here tonight, Warren on Safety Talk. Yan, makikilala na naman. Kilala nyo yan, oh. Lalo na pag
you've been in the industry for so many years at ang estudyante nito, ang dami. Ang mga estudyante nito, sila mismo ang magsasabi na, uy, magaling yan. Kaya tonight, yung galing niya ay isi-share sa atin. War, bumati ka muna. Ay, magandang gabi. Magandang gabi sa iyo, Rico, at sa lahat ng mga nakikinig. Binabati ko uli ang aking pamilya, ang aking mag-ina, si Normie, si Yuri at Alec, and special hi to my brother back in the Philippines, si Kevin Natividad, at yung isa kong matalik na kasamahan nung nandito pa sa UAE, si Jed Tinaw from Bataan. Lagi siyang nanonood, siya yung Mayo 7. Ang kanyang pangalan sa Facebook. At we would like to request, War, we would like to request those who are watching us tonight to please share the live segment para naman maibahagi natin sa mga kaibigan natin ang mga insights na ibibigay ni Warren ngayon. Kasi I'm sure you are aware na hindi naman lahat maswerte na magkaroon ng training kasi hindi naman lahat na kumpanya viewed training as an investment. Majority are viewing training as expense. Kaya hindi po lahat. So our own little way of sharing, paki-share ng segment na ito. Oo, share nyo ang ating mga safety talks para makaabot tayo sa iba pang mga gustong magpabuti at magpalinang or maglinang ng kanilang kaalaman related sa kaligtasan, kalusugan, at kalikasan. Yan ang ating HSE. Importante po yan. Pag-usapan kasi natin ngayon, for those who are watching, we will be tackling on the precautionary measure. Kasi in the past, alam na natin yung mga hazard. Alam na natin yung mga risk. So, to reduce the risk to as low as reasonably practicable, dapat alam natin kung paano. So, we would like to learn the different precautionary measures sa mga different activities sa site with Warren tonight. Kaya kung you are working in the field of safety, paki-share po and invite your friends to watch us live kasi ito yung magandang pagkakataon para madagdagan ang ating kaalaman. Kung nanonood tayo ng teleserye, dapat we will just sacrifice an hour of watching teleserye or Netflix, no, dito sa ating program para medyo madagdagan. At kung may mga katanungan na pumapaimbulog sa likod ng inyong mga ulo, baka makatulong tayo at masagot natin, mabigyan natin ng kaliwanagan yung mga katanungan nyo. Yan, no, narinig nyo? Kung may katanungan kayo as far as safety is concerned, ito na yung pagkakataon nyo. Sasagutin ni Warren yan. Kaya umpisahan na natin, War. Kasi we are talking about precautionary measures. So isa-isahin natin yung mga activities tonight. Manual handling. War, ano yung mga precautionary measure na gagawin natin? Well, bago tayo magsimula sa by the topic or by the activity, meron tayong tinatawag na ERIC PD in terms of hierarchy of controls. Ibig sabihin yan, sa lahat ng klase ng aktibidades, sa lahat ng klase ng gawain, mapa sa construction, mapa sa opisina, mapa sa pabrika, or sa mga workshops, meron tayong tinatawag na ERIC PD. Meaning, it is an acronym para sa hierarchy of controls. So, anything, kailangan, sisimulan mo yan sa, so, ERIC, meaning sa letter E. What is E? It means elimination. The most important na dapat nating malaman at magawa is i-eliminate natin yung hazard. Katulad ng manual handling na sinasabi mo, paano mo i-eliminate ang hazard? So, ang manual handling per se is particular sa trabaho na ginagawa ng tao manually. Wala siyang kagamitan. Mostly sa pagbuhat, sa pagtulak, sa pagpwesto, sa pag-angat, at sa pag-abot. Kung magagawa mong i-eliminate yung mga bagay na yan by using mechanical aids, like for example, hand trucks, trolleys, chain block, para hindi mo kailangan buhatin, itulak, ipwesto, iusod, ang anumang mabigat na bagay, it is an actual elimination, di ba?
Tapos meron tayong tinatawag na yung R, meaning reduction. Kung mabigat yung item, wala kayong mechanical aid, reduce the weight by distributing it. Either magdalawang tao, tatlong tao ang bubuhat, or kung pwede nyong bistay-bistayin or himay-himayin yung malaking bagay, paliitin nyo. Kunyari, isang box ng 5 rim ng papel. Buksan nyo yung box, buhatin nyo rim by rim. So walang gaanong sakit na may dudulot sa tao, di ba? So ayan ang ating E and R. Ang ating I ay isolation naman na tinatawag. Pero sa manual handling medyo kukonti ang mga gamit, mga bagay na o pwede mong i-isolate lalo na ikaw nagbubuhat. So kung pagkadating sa isolation, sa mga susunod na aktibidades, ma-explain ko sa inyo na maganda yan. But basically, ayan yung I ng ating Eric. Now, ang letter C, ito ay ang mga controls na tinatawag. May it be engineering controls or administrative control. Ang engineering control, kunyari, magbubuhat kayo, medyo nasa workshop kayo or nasa warehouse kayo, medyo madilim, ang mga engineering controls nyo dyan is kailangan complete or adequate ang inyong illumination. Tama ang ilaw, tama ang ventilation para hindi naman masyadong masuffocate ang tao sa loob. E yan yung ating mga engineering controls. Ang administrative controls naman dyan is yung ating ITIS. Kailangan instructed ang inyong, well-informed ang inyong worker, trained, instructed, and supervised sa kanilang trabaho. Alright? Tapos yung ating PD, ito ay ang ating PPE. So kung merong rough edges or sharp edges ang inyong binubuhat, so kailangan meron kayong cut-proof na mga hand gloves. Kung mainit naman, syempre thermo-regulated na hand gloves like leather gloves. Alright? Tapos kung medyo mababa, mga low-lying ang mga ceiling, so dapat may mga hard hat sila. Kung slippery ang mga floor, dapat naka-slip-resistant boots. So ayan ang iyong PPE. And lastly, with all of those Eric P na control measures na in-apply mo, kung ang tao walang D, walang discipline, hindi susunod sa mga in-implement nyo, there would be an accident. Guaranteed. So, dyan natin simulan na ating usapan, manual handling, gamitan natin ng Eric PD. So, expect na ang ating magiging control measures or mga mitigation measures na ibibigay is laging magpo-fall sa Eric PD. Hihimay-himayin natin yan kung paano na i-eliminate, i-reduce, i-isolate, i-control, adequate PPE, and how to apply the discipline. Ayan, War, babatiin natin yung mga nanonood. We have viewers. Malayo na ito. Alberta, Canada. Nancy Prestosa Kaalim. Baka kilala mo ito. No? Classmate ni Mrs. yan ng college. No? Alias Dudong as well. Abet Mangamas, Orlando Makaraig, Mayos Yeti. EJ Haro from Abu Dhabi. At yung si Madam nanonood talaga. Si Madam Normie. Hale Calalo is watching, and Ann Lazaro from the Philippines. Share Dan to public groups po. Bilib na bilib ako nitong si Ann, no? So, ayan, mga kababayan. At saka, baka makalimutan nyo, safety practitioners, when we make a risk assessment on the manual handling, huwag kalimutan yung acronym na TILE or LIGHT, no? Yung load, individual task, and environment. Ngayon, ito, request talaga ng mga kaibigan natin. Dapat sabi na, tanungin mo naman si Sir Warren para alam namin kasi kabado sila eh. Workshop Repair Works. Yung mga nagtatrabaho natin na medyo kabado. No? So, yan ang tanong nila. So, sa mga workshop repair works, depende sa klase ng repair works, no? So, meron tayo dyan mechanical or electrical repair works. Tapos, meron din dyan mga iba pang klase ng works, lalo na kung nasa mga vehicle maintenance repair works, meron tayo dyan mga hot works, meron ka rin dyan mga manual handling, meron ka rin dyan mga cost-related o yung mga control of substances hazardous to health. So, kailangan
may apply mo pa rin dyan ang inyong ERIC PD. So, first of all, kapag meron kayong mga repair works related to your hand tools, pagka nag-slip or nag-failure ang inyong mga hand tools, most likely you are using homemade hand tools. So, eliminate those things. Walang welded hand tools. Alam mo, marami nakikipagtalo sa akin dyan. Sinasabi nila sa akin, Sir, mas matibay itong welded hammerhead sa isang galvanized pipe or even sa isang rebar. Kasi matibay yung welding namin. So, ang lagi ko sinasagot dyan, pagdating sa ganyan, sa welding kasi pare, anything na wineld mo, kung siya ay weight bearing, meaning meron siyang hinuhold na bigat, or meron siyang opportunity na mag-carry ng personnel, dapat yan lagi mong pinapa-testing, non-destructive testing. The same with your hammerheads. Bakit kamo? Kapag ka ipinapalo mo ang hammer, yung tension niyan, dun napupunta sa welding point. Kung hindi yan tested at merong crack from the initial stage ng welding, later on, lilipad yan at kung kanino papalo. So, number 1, eliminate your homemade tools. Secondly, cleaning. Linisin nyo ang inyong mga tools. Bakit kamo? Kapag puno na ng grime, ng grease, dust, somehow, somewhere, or sometime, titilapon yan at makakasakit kayo ng iba or masaktan mo ang sarili mo. The same goes with your housekeeping. Kapag meron kayong mga grease na scattered sa floor, kung hindi yan nalilinis, it will cause slips. Okay? Tapos, kapag meron kayong mga electrical na trabaho, make it a point na ang ginagamit yung mga powered tools. Kung hindi man kaya ng 110 or lower voltage na powered tools, you might as well request for battery operated para wala tayong incidents of electrocution. At the same time, kapag may mga hot works kayo, make it a point na ang inyong trabaho, ang inyong area ay isolated. Lalo na kapag may gumagamit kayo ng mga arc welding na maraming slugs or splatter. So, make it a point na dun lang sa area mo, mako-contain yung mga slugs and splatters. At the same time, sa inyong mga engineering controls, make sure na well-maintained ang inyong mga ventilation system, exhaust system, illumination, ang inyong plumbing and water supply. Make it sure na hindi yan napapabayaan na magkakaroon kayo ng maraming leakages or may mga areas na walang ilaw, may mga areas na hindi na maintain, hindi napapalitan ng mga fuses. Diyan nagsisimula ang mga electrical fire due to short circuits. Saka dapat lahat ng mga electrical distribution boxes nyo is fitted with an ELCB or yung tinatawag natin na electrical leakage circuit breaker para walang gaanong fire. At para doon naman sa mga trabahante na hindi kalinya ng health and safety, huwag kayong mag-i-engage sa isang trabaho na hindi nyo alam. Yung hindi kayo trained. Kailangan bigyan kayo ng training, formal training, hindi yung basta TBT. TBT is just a reminder to you guys kung paano nyo gagawin yung trabaho, paano nyo gagawin safely. At i-remind lang kayo niyan na remember your training. Ano yung re-remember ko? Wala akong training. Di ba? So make it a point na nate-train kayo sa mga bagay na gagawin nyo. Katulad natin sa mga anak natin. Hindi natin sila pinababayaan na maglaro ng posporo. Hindi natin sila pinababayaan mag-plug ng kung ano-anong gadget. Not until they understand or trained sila dun sa gadget na ginagamit nila. Ganon din yan sa ating trabaho. So sa mga workshops, kung ikaw ang health and safety officer, make sure na chine-check mo kung meron kayong inspection and maintenance records. Ang repair records, kailangan laging up to date. Kung meron mga reports na sinasabing sira si ganito, sira ang ganyan, make sure na nabibigyan ito ng atensyon at napapagawa agad. Trainings ng mga tao, always remember, kung mayroong mga tinatawag na validity yan, kapag due time na for refresher, kayo ang unang magsabi sa inyong management na kailangan i-refresh yan.
So, yan yung mga bagay na kailangan nyo gawin. Yan. 2 activities down, and we have a lot more. We'd like to greet those who are watching us tonight. Nanonood po tayo ng Safety Talk ng Tatak Pinoy, Loud and Proud. And by the way, for those who would like to venture into the field of health and safety, I'd like to invite you to take courses. Now, meron tayong kaibigan dyan sa Abu Dhabi. Yung OSHEC, Anthony and Gretchen, tawagan nyo sila. They will provide lead auditor course, IMS, ACC Engineering, NIBOS, IGC, IOS, and a lot of safety courses. So, kung gusto ninyong magkaroon ng malaking sahod katulad ni Warren, ay mag-enroll tayo mag-training. Pero hindi natin kayang abutin yung sahod ni Warren kasi it takes number of years for you to get the 45,000 na tanggap ni Warren ngayon. and by the way, I'd like to invite you to like and follow my Facebook page, Kabayan Rico EMC. Ito yung mga motivational videos lang. Ang makikita ninyo ay ito. 20 ways to make your husband fall in love with you, effective time management, how to set goals in life, how to succeed in MLM, ang pagkakaiba ng mga Pinoy sa ibang lahi, mga sekreto ng mga OFWs na yumaman abroad, huling hirit na movie, how to achieve success, time management, goal setting, how to overcome homesickness, and many more. Ngayon, balik tayo. Dalawa na yon, ha? Uy, War, batiin muna natin yung mga nanonood sa atin. Lalo nang dumami eh. We have 43 live viewers. Wow. Alia Machado, good evening, watching from the Philippines. Abu Dhabi, Abilis Season RJ. Sonny Maranan, for tools, suggest to have a monthly inspection of hand tools or power tools or per procedure. Ito very active ito si Sonny. Last week, no? Very active also making comments. Carlo Olumba Yero is also watching. From North Africa, War. Ba? And from Dammam, Saudi Arabia, Nelson Lazuna Crisostomo Jr. And mamaya, may kaibigan tayo from Qatar. I will read the question pag yung activity na mismo na itong intended for his questions. Elan Lapidante, thank you for watching. And from Saudi, Aldrin Alama as well. And from U.S. Navy, Bahrain, Renante Cruz Enoncilio. And King Natividad watching. And ang dami nating mga kaibigan na nanonood talaga. No? Yan. So let's move on. This time, ang activity natin is favorite ng karamihan kasi bago maitayo ang mga gusali, mga businesses, dadaan talaga nitong activity na ito. Excavation, War. Okay? Magandang topic yung excavation. Masyadong malawak at marami kang kailangan na tingnan. Ano? So, unang-una sa excavation, lagi natin sinasabi, dapat yung mga ganyang klaseng critical na trabaho, make sure na meron kayong PTW. Kailangan mayroon kayong permit to work system na implemented sa inyong project area. At the same time, along with that PTW, kailangan naka-attach daan ang isang tinatawag na document na NOC or No Objection Certificate, allowing you guys, allowing your project or allowing your team to start the excavation. Kapag may sinabi silang merong identified na buried service dyan, kailangan hindi nyo simulan ang inyong excavation using mechanical excavation or using an excavator, a backhoe, or even jackhammer. Kailangan mag-start kayo sa manual handling. Bakit? Kasi kung ang inyong buried service ay hindi armored protected, kunyari may mga like water sewage or water line, hindi naman yan armored protected, hindi katulad ng mga electrical or communication na conduits na meron silang protection. Kapag ginamitan nyo agad ng mechanical excavation yan at na-damage nyo, malaking problema yan. I think sa mga taga Abu Dhabi, maaalala nyo during 2009 or 2008, nung sinisimulang i-excavate ang tunnel
dito sa may Salam Street, nagkaroon ng disruption sa buong Abu Dhabi related to telecommunications kasi may na-damage na telecommunication service, fiber optics. Matagal yun. Inabot yun ng mga 14 hours. Warren, Yep. sorry to cut you. May tatanong lang ako, baka makalimutan ko no? Sige lang. Is trial pit needed before starting to dig in the excavation? Well, that's what I was saying. Ang trial pits is normally being done manually, di ba? Kasi kailangan mo munang i-identify yung depth ng inyong buried service. Yan ang number one na reason kung bakit kayo nagta-trial pit. Para ma-identify nyo kung nasaan na yung buried service, and once you did that, or once you have identified it, you have to expose it. Fully expose it. Okay? At once na ma-expose, you need to protect para ma-survey ng mga engineers, para malaman nila kung gaano yung extent ng inyong buried service, kung talagang all along your excavation or your trench is nandoon siya, you may need to reposition your excavation area. Okay? Tapos kapag ganyan na, alam niyo na yung inyong mga buried services, alam niyo na yung meron na kayong NOC, meron na kayong permit to work, kailangan ang civil team nyo, bigyan kayo ng idea kung anong klaseng lupa. Meron kayong tinatawag na A, B, and C of soil. Doon sa A, B, C of soil, doon nila sasabihin sa inyo kung anong klaseng edge protection, lalo na kung malalim. Kung mga 1 meter lang, walang problema. Pag umabot na ng mga 2.2 and deeper, kailangan meron na kayong mga excavation protection para hindi siya mag-collapse o mag-cave in. Marami yan. May mga tinatawag tayong benching, shoring, sloping, sheet piles, or trench box. Kailangan may apply nyo yun. Kasi, who knows, lalo na dito sa Middle East, ang lupa dito is halos iba-iba. Meron diyang mga na-compaction na, kaya medyo maganda na, pero kapag kung tawagin natin is virgin soil or virgin sand, hindi nyo alam kung pagdating nyo ng mga 3 meters, biglang magiging slurry siya, magiging sludge, or magkukontinue siya as sandy. Kapag ganon, wala kayong magagawa kundi maglagay ng mga trench box. Okay? Second, ng inyong mga iba pang controls na kailangan i-ensure, ang inyong mga operators, kailangan at ang inyong mga equipment ay third-party certified, fully documented. Lalo na sa mga operators nyo, kailangan meron silang license, at the same time, meron silang third-party certificate. At lahat ng mga people involved in the excavations are trained. Now, once you have done your excavation at meron na kayong benching or sloping or even sheet piling, kailangan ng edges nyo is laging protected. 1 meter away from the edge of your excavation, dyan nyo ilalatag ang inyong mga edge protection. Marami nagsasabi, sir, paano kung wala naman na kaming mga barrier, wala kaming mga jersey or anything? Ngayon, kung medyo matalas-talas ang inyong mga foreman at kayang i-manipulate yung excavator operator, pwede nyong ilagay yung heap soil 1 meter from the edge. Tapos, ikamada niya lang ng at least half a meter or 0.75 meters, magsisilbi na yung edge protection para sa, lalo na kung nasa mga live traffic kayo, parang walang light vehicles na mag-jump over at lumundag papunta sa inyong excavation. Tapos, turukan nyo na lang ng mga signages or ng mga additional na warning signs, but make sure na kapag mag-overnight ang inyong excavation, meron siya laging full illumination. Kailangan kita siya ng mga passers-by, mga naglalakad na tao. Ngayon, kung nasa mga lugar kayo na medyo ilang or medyo hindi naman tauhin, pero may mga existing na animals, nangyari sa akin yan sa Dubai na project namin, pagdating ng umaga, merong isang gazelle. Hindi mo siya pwedeng patayin, hindi mo siya lalong pwedeng karnihin, ha? Huwag natin siyang iihawin dahil yan ay bawal, makukulong tayo dyan. So, dapat ang inyong mga edge protection is animal proof. Alam niyo yung mga orange na mesh na medyo malalaki ang kanyang mga butas? Yan, maliwanag sa mata ng hayop yan. Iiwas sila dyan at hindi nila mapapasok.
At least kapag 1 meter ang height ng inyong edge protection, hindi na kayo malalaglagan ng iba pang hayop. Mapera lang siguro sa ahas. Okay? So ayan ang ating mga dapat na tandaan sa edge protection, ang ating NOC, ang ating mga trial pits, ang ating types of soils, ang ating edge protection, at documentation ng mga equipment at ng inyong manpower. Let alone kapag meron lang mga tinatawag nating unwanted event or acts of nature, diyan tayo medyo nagkakaroon ng ibang dapat na paghandaan, lalo na kapag ulan. Kasi excavation is susceptible to water filling. Alam mo, War, it's nice to read comments of people appreciating what you are doing for them. And I'd like to show this is a community servant, Maria Miguela Vanley. Ito yung comment niya. I studied the city. Wow, very helpful. No? She is a community volunteer here in Dubai. Kahit anong activity, palagi itong sumusuporta sa Philippine Consulate. Ngayon, natapos na tayo. So far, 3. Itong sunod natin, importante ito, lalo na pag-erection ng building, kasama din. So we'll start with excavation. Kasali din yan. Ito, mas kasali ito. Activities involving scaffolding. Alright. So, scaffolding. Hindi natin pwedeng i-apply ang ERIC PD related to scaffolding, lalo na sa elimination. Kasi yun na nga yung trabaho. It's part of the activity. So, kailangan natin mag-scaffolding. So, ano lang dapat nating i-reduce? Reduce natin ang mga bagay na pwedeng mag-cause ng collapse ng inyong scaffolding. Like for example, kapag meron na kayong scaffolding, dapat iwasan nyo na maggawing stock area or storage area ang inyong scaffolding platform. Tapos, i-reduce nyo rin ang mga bagay na makaka-obstruct sa walkway sa inyong mga platform. Kasi, unos, pag may natisod dyan, pag nalaglag, di mo na alam kung anong mangyayari. But first of all, pagdating sa scaffolding, kailangan ang mga taong magtatrabaho ay certified scaffolders. Ang mga magsusupervise ay kailangan more than ang experience sa scaffolding. Minimum kapag ako ang sumilip sa isang profile ng isang nag-a-apply na scaffolding supervisor, at least 7 to 10 years ang kanyang experience sa scaffolding. Kasi maraming dyan, maraming kumpanya dyan, basta na lang magtatawag ng mga laborer, magpapadala ng third-party trainer. You cannot make a scaffolder in one day. It takes years para maging scaffolder, maging competent ang isang scaffolder. So, kailangan talaga ang scaffolder, minimum sa isang team ng mga scaffolder, kailangan meron kang 3 to 4, minimum with 3 years experience. The rest can serve as scaffolding helpers. Mga nag-aabot na lang ng tubo, nag-arrange, nagkakamada ng mga materyales, pero yung mga bumabasa ng drawing, nagkakabit, talagang nagdi-design, alam nila kung ano yung mga standards, alam nila kung ano yung mga transoms, alam nila kung ano yung mga ledgers, mga bracings, and everything. Naintindihan nila yan. At alam din nila kung ano yung mga iba't ibang klase ng scaffolding. Meron tayong mga tinatawag na system scaffolding. Ito yung mga clip-lock style or clip-lock na pre-manufactured na scaffolding materials. Talagang isinasalpak mo na lang siya. Now, meron ka naman tinatawag na which is most commonly used, yung ating tubular scaffolding. Ito yung gumagamit ng mga debente na tubo using swivel clamps, straight clamps, or 90-degree clamps, and then board clamps, na yan kailangan talagang madiskarte ang yung scaffolder at scaffolding supervisor. Kasi marami ako nakikita yung scaffolding nila, todo bracing, without thinking na the more you brace, the more weight you put on your scaffolding. Mas lalo siya magkakaroon ng tendency na mag-collapse due to overweight.
may sinasabi nga sila, di ba? Less is more. Katulad ni Mariah Carey, kapag ka nagdamit, less. Kaya lahat ng mga lalaki, more. Okay? So, so yun yung sinasabi ko tungkol sa scaffolding. So, ano ang mga kailangan mong i-ensure sa scaffolding to make sure that it's safe? Kailangan ng inyong ang inyong ground is fully leveled at compacted. Aside from having a compaction, kailangan ang inyong base plate ay boarded. Marami akong nakikita kapag konkreto na yung sahig, lalagyan na lang ng base plate. Eh, ang base plate bakal. Dumudulas yan. Kaya kailangan pa rin meron kayong sole board. Okay? Tapos, ang mga regulations or mga predominant na restrictions, kapag nag-reach kayo ng 10 meters sa inyong scaffolding, kailangan meron kayong approved na design and calculation. Along with that, it has to be third-party inspected and certified. Continuous yan, pataas. Pagka 10 meters and above, dapat yan with design and calculation and meron siyang third-party certification. At the same time, since ang pag-akyat normally sa mga scaffolding system, bibihira naman yung may mga, kapag nag-reach lang ng mga 20 meters and above, nandiyan na yung scaffolding na nagagamit sila ng stairs design. Pero kapag mga from 8 to 12 meters up to 16 meters, vertical ladder lang. So dapat ensure na every 8 meters, merong landing point para makapagpahinga yung mga tao nyo habang umaakyat. Ang hirap kayong umakyat. Naranasan ko na yan, umakyat na ako ng isang Etisalat communications tower, which is about 42 meters if I'm not mistaken. Nagkaroon kami ng mga 6 or 5 landing platform para makapagpahinga. Alright? At the same time, ang mga tao dapat may PPE. Mind you guys, kapag ang scaffolding nyo is fully erected, inspected, and approved na already, ang inyong platform, wag naman tayo mga HEC officers na masyadong magiging mahigpit. Hindi na kailangan po ng safety harness kapag ka nasa fully boarded, fully protected na kayong scaffolding structure. Yun na lang mga scaffolders na nag-extend, nagpapataas, na wala pa siyang mga toe boards, wala pa siyang mga sideboards, wala pa siyang mga railings, wala pang top rail, wala pang mid rail, na binubuo pala yung scaffolding. That's the time na kailangan nilang merong safety harness. Pero kapag ka nasa platform na sila, fully boarded, fully protected, wag na nating pilitin na mag-safety harness sa tao. Makakadagdag lang yan sa problema ng taong umaakyat. Maaari pa siyang sumabit kung saan-saan at malaglag. At pag titingin kayo ng mga scaffolders, makikita nyo yung eksperyensado. Alam nila kung paano humawak. At the same time, ang kanilang tools laging may lanyard. Kasi yan ang number 1 na ikinalalaglag ng scaffolder. Yung walang lanyard ng yung scaffolding, yung scaffolding tool, walang tool tie. Pagka nabitawan, ang tendency mo kahit na ako mabitawan ko tong lapis na to, hahabulin ko. Eh kung nakabiyabit siya, hahabulin niya, dinalaglag siya. So alam nyo agad kapag ka scaffolder, alam niya yung ginagawa niya, hindi siya aakyat ng hindi kompleto ang kanyang tools. With the discussion that we have tonight, I'm sure those who are watching us are learning a lot more. So let's move on to another topic, another activity. This time, medyo aakyat tayo. Alright. Roof works. Roof works. Okay, sa roof works, ano ang unang-una mong kailangan gawin pagdating sa ating ERIC PD? Kung ang inyong tatrabahuhin, kunyari, magre-repair kayo or mag-i-install lang naman kayo ng mga ventilation system, yung mechanical na ventilation, i-install nyo, pero hindi pa nabubuo, bubuuin nyo muna, do it on the ground. Eliminate the work at heights. So, mas safe. Kapag buo na, tsaka na kayo umakyat para isalpak nyo, di ba? So, walang matagal na oras na nandun kayo sa roof o sa working at heights. So, that's the first thing. Anything that you can do in the ground, do it first before you go up. So, yun ang ating elimination. Now, reduction of fall, well, kung yun ang taas, wala tayong magagawa ron.
hindi nyo marireduce. So what can you do? Make sure that your workers are protected. Ngayon, hindi naman lahat ng mga roof ay meron kayong facility para i-protect ang edges. Di ba? Okay lang yan. Pwede pa rin tayo magpatuloy. Anong kailangan nyo gawin? Make sure na meron kayong installed na lifeline. Ano yung lifeline? Ito yung ating, marami akong nakikita na project, akala nila ang lifeline is edge protection. Ang lifeline is ini-install where you can hook or anchor your fall protection arrest system doon sa lifeline, na pwede kayong mag-move from left to right or east to west, north to south ng roof area na walang edge protection, na kung sakali malaglag kayo, i-arrest niya yung fall. It will allow you to fall, but it will not allow you to hit the ground. Okay? So, dapat ang lifeline nyo rin, like your scaffolders, should be installed by a certified lifeline installer, certified lifeline inspector, okay? At certified lifeline supervisor. Kailangan mga taong alam kung ano yung ginagawa nila. Ngayon, meron din naman mga technique na tinatawag na ladder style sa inyong mga roof, lalo na kung ang roof nyo is medyo angled, pababa. Meron dapat yung mga steps or stopper na po pwedeng pumakbang-hakbang ang worker at magsilbing platform nila. Okay? So, important din ang PPE, lalo na part ng PPE ang PFAS, Personal Fall Arrest System, or ang ating tinatawag na safety harness. At ang alam ko sa lahat na ng construction areas, pinagbabawal na ang single lanyard. Kailangan laging double lanyard. Bakit dapat double lanyard? Ganito yan. Kung tatawid ka from one point to another point na merong lifeline barrier or lifeline support, hindi mo maidudulas, di ba? Kapag ka single lang yung lifeline mo, tatanggalin mo. So, ibig sabihin, in a matter of 5 seconds to 7 seconds, hindi ka naka-anchor. Madulas ka, dire-diretso kang babagsak. Kaya dapat dalawa. Kasi, naka-hook siya, i-dislodge mo yung isa, i-hook mo dun sa isa. So, naka-hook ka pa rin dito. So, kung once na naka-hook na yan, tatanggalin mo siya, so naka-hook ka rito, may kakabit mo sa kabila. So, tuloy ang lakad mo. Nang hindi ka naiiwan na hindi naka-anchor. Yun yung kahalagahan ng double lanyard. Okay? Maraming nagtatanong, bakit double lanyard? Hindi ba matibay yung single? It's not about the tibay ng single. It's about the continuity of you being anchored. Yun ang pinakamahalaga ng double lanyard. Kaya wag nyo rin kayong papayag, nakikita nyo yung, kasi mahaba ang lanyard, di ba? Ang ginagawa nila, ninanap nila sa gitna para umikli. Kapag iniklian mo yan, di maliit lang din yung freedom mo para gumalaw kapag ka maglilipat ka. At the same time, sisimulan mo magkaroon ng mga breakage sa iyong sling. Okay? So, hindi ko nababanggitin, training is a must pa rin para sa magtatrabaho sa taas, information and supervision. Okay? Ang dami ng mga nanonood sa atin, no? Alvi Ortiz, Edgar Arcawili, Lolo Jed daw. Rodolfo Trias. From Mike Wayan, Bulacan. Nelson Crisostomo Jr. Sir, please include suspension trauma. At saka si Lebanon Ryan, 100% tied off, sir. Yan. Alright, totoo yan. Yun yung talagang kahalagahan ng double lanyard kasi kailangan 100% tied off ka. Yung tinanong ni Napoleon Crisostomo, is it suspension trauma? Well, kapag ka nahulog ang tao at nakabitin siya using his personal fall arrest system, you only have about 8 minutes para mailigtasan sa ang tao. So, kailangan talaga mabilis ang inyong galaw. Ang aking laging sinasabi dyan, kasi pagka nagkakaroon ng drill, magkakaroon ng drill, no? So, ilalaglag yung dummy. Tapos, i-activate agad nila yung rescue at height system. Sabi ko, may kulang. Dapat, kahit na ito ay mock-up or ito ay drill lang, make it a point na yung mga rescuer nyo is aware sila sa ano yung tinatawag na self-rescue. Do it as a way na, kunyari, tatayo siya, try to shout out the person na hanging. Okay ka pa ba?
Are you still conscious? Nadidinig mo ba ako? Ano ang pangalan mo? Kaya mo bang abutin itong ganito? Kasi the best way to rescue a person is by a self-rescue, lalo na kung aware pa siya sa surroundings niya. Unless na walang consciousness, hindi nagsasagot, then you lower down another person to rescue him. Kasi kung buhay pa naman yung tao at nakakapagsalita pa, alam pa niya, kaya niya pang umabot, bakit mo i-risk another person's life? Di ba? Oh, I'm sure you got it loud and clear. Ngayon, normally, pag medyo matagal-tagal na yung building, it's not safe, no? So people would normally, like the building owners, they normally would demolish the building, and this activity is very risky in all angles. So what do you think are the precautionary measures for the activity known as demolition? Well, kung pag-uusapan natin dito sa UAE at the same time sa Philippines, wala tayong gaanong problemahin. Naging issue ang demolition job, lalo na sa Western, dahil most of the construction materials during the olden days, yung mga about 50 years ago, meron pang incorporation ng asbestos. Dahil malamig sa kanila, asbestos is being used as an insulator to keep the warm in. At the same time, kapag katagin, to keep the cold air in. So, iyan ang isa sa mga issue regarding demolition. You have to make sure na ang area nyo or ang inyong i-demolish na building or house or whatever is asbestos free. Kung hindi, kailangan ang mga tao nyo is nabigyan ng training related sa asbestos. Kailangan aware sila, and aware sila kung paano gumamit ng hazmat or yung hazardous materials PPE. Kailangan alam nila kung paano gumamit dahil may mga particulars yan katulad ng SCBA, yung tinatawag na natin na self-contained breathing apparatus. Yung may sarili silang oxygen para makakilos sila na maayos. Ngayon, kung hindi naman concern ang asbestos at ang demolition job nyo is simple concrete building na i-demolish, mostly ang ginagamit dyan is heavy equipment. Hindi na pala pinapayagan dito sa UAE ang battering ball, yung isinusway na bola, kasi maraming debris. Ang ginagawa dyan is drop system. Okay? Nag-i-start sila mag-drop system. Pero ang kailangan nyo sa inyong demolition job, bago nyo simulan, unang-una is ang another PTW or Permit to Work System. Secondly, is an NOC. Dito, sa bagay na to, marami kang dapat na i-achieve na NOC. NOC para sa residential area na kailangan ma-approve nyo sa municipality na kapag kayo nag-demolish, walang mga tatalsik, walang ma-compromise na ibang structure. Second NOC is the electrical NOC. Kailangan fully isolated na ang building. Wala nang live termination, wala nang live line. Tapos, kung meron siyang dating gas line, kailangan nyo rin ng NOC. Okay? At NOC from the water department. Kailangan lahat ng line is removed. At the same time, yung NOC from the municipality related to dun sa kanilang previous na sewage or septic tank. Kailangan na ipakita nyo kung paano yun mapoprotektahan, na hindi yun basta-basta nila mababagsakan ng kung anumang materyales at mag-overflow dahil hindi mo alam kung ano ang sisingaw dyan. Remember what happened to Greenbelt sa Makati? Naggagawa sila ng construction, may pumutok, akala nila meron ng bomb terror or may terrorist attack. Yung pala, it was a septic tank na kept for 30 years or so na nag-build up na ng H2S at nagkaroon na ng mga decomposed gases. So, a small spark ignited everything at nagkaroon sila ng mabahong pagputok. Alright? So, after you have gathered all the NOCs, gather your team, give them the training, ITIS and everything, alam nila ang kanilang gagawin, make sure na ang equipment na gagamitin nyo is third-party certified at licensed ang inyong mga
operator with the third-party certification to prove their competency. Okay? Tapos ang inyong mga, kapag ka ang building is nasa loob ng residential area, kailangan i-manage nyo ang traffic. At mahigpit ang inyong mga exclusion zone o tinatawag natin mga barrication. Bakit kamo? Sa mga ganyan, ako nung bata ako, hilig kong pumasok dyan eh. Lalo na kapag ka may mga dozer, may mga excavator at naiiwang bukas, yan ang hilig kong akyatin, yan ang hilig kong pasukin. Kaya nga ako pumasok sa health and safety, kung hindi mo natatanong Rico, ako ay numero 1 violator. Kaya sabi sa akin nung dati naming amo, just remember this, Warren, it takes one to know one. So I'm putting you in charge. Kasi makikilala mo ang mga walang ya dahil ikaw ay walang ya. Well, hindi ko itatanggi yun. Kaya sabi ko siya, I'm a frequent violator. Kaya nung ma-realize ko na I need to implement such rules, syempre, ako na rin yung nagbago sa sarili ko na ako na dapat yung unang nakikitang ehemplo. Okay? So ayan ang ating mga issues sa demolition. Make sure na well barricaded ang inyong area. Kung ang inyong gagamiting demolition is mataas pa sa mahigit sa 10 or 12-story building, mag-i-start kayo ng demolition from within, usually. Okay? Ayan. We'd like to say hi to those who are watching us. You are watching Safety Talk and joining us to discuss important precautionary measures that could save lives. The competent person, Mr. Warren Lloyd Natividad. Gusto kong batiin bago akong mention ng mga names, I'd like to again invite you to like and follow my Facebook page, Kabayan Rico EMC, para sa mga maraming motivational videos and videos that you can learn a lot. So, like and follow Kabayan Rico EMC. Meron tayong mga bagong nanonood. War, JP Malabanan, pa-shout out naman kay Ariel Sepe and JP Malabanan from Okada Manila Project. Okay? Thanks for watching. And itong magandang question, War, because this would lead to the next topic that I will ask you. In the recent accident in the Skyway project in Muntinlupa, what could have prevented the occurrence of multiple property damages, personal injuries, and fatalities? So, ang next ko na ipadiscuss sa iyo itong crane lifting operation. Okay. So, crane lifting operation, yung tanong na isa na yung sa kung ano yung posibleng nagawa bago para na-prevent. Well, I think a problem with the girder. Oo, napanood ko rin yan yung girder. So, ang tatlong tao or tatlong personality na nakikita kong at fault kung bakit nagkaroon ng ganung insidente ay unang-una ang planning engineer, pangalawa ang construction supervisor, pangatlo kung meron man silang HSE officer during that lift. Bakit kamo? Sir, sa ganyang klase ng lift at gagawin mo sa isang live traffic, kung ako yung safety officer, I would have suggested, I would have insisted, and I would die begging na gawin natin ito sa gabi. Bakit? Kasi less ang traffic, di ba? At the same time, less ang traffic, excuse me, pwede mong isara. Dapat naman talaga ganun. Kasi kapag meron kang lifting activity, kailangan meron kang exclusion zone. Bakit walang exclusion zone dun sa buhat na yon? Di ba? So, kung naisara nila yon, walang traffic, walang dadan, bumagsak man ng girder, bumagsak lang girder. That's it. Walang tinamaang sasakyan, walang na-damage sasakyan, walang nasaktang tao, walang namatay na tao. So, yung tatlong personalidad na yon, planning engineer, why he did not plan it to be done in the evening? Yung construction supervisor, bakit hindi niya pilit na isinara muna yung kalsada? Ang bilis humingi ng permiso para magsara for 2 hours. Lagi na ngang traffic ang area Pwede naman yun. At the same time, yung agency officer, bakit hindi niya naisip na gawin yun sa gabi? Alright? I hope that answers the question kung paano na i-prevent ang loss of lives. Kasi I cannot guarantee na mape-prevent mo yung
yung pagtapol ng crane eventually hitting the girder and the girder fell down. Kasi ayun yung mga bagay sa trabaho natin na tinatawag kong yung 30% na hindi mo kayang i-guarantee. Di ba? Yung act of God, act of man, at the same time yung chance or luck. So, pero kung ipinrevent nila yung ibang eventualities na nalaglag yung girder, kung sarado yung kalsada, walang ibang nadaan, walang ibang sasakyan, walang ibang tao, wala siguro namatay. Okay, I hope I answered that question. Kasi matagal ko na rin iniisip din yan at lagi rin namin dinidiscuss ng panganay kong anak yan na si Yuri kasi balak nga niyang maging similar sa profession na hinahawakan ko ngayon. Now, going to our lifting activity. Number 1 pa rin, sa inyong lifting, sa inyong hierarchy of controls, lifting is lifting, the same as scaffolding is scaffolding. So, hindi mo may eliminate. Kailangan nyo talagang i-lift ang materyales. Kung maliliit na bagay naman, I can see na bubuhatin na yan ng tao manually, walang problema. So, reduce. How do you reduce? Reduce the bulk of your of your load. Reduce the travel of your load. Reduce the tension of your equipment. How do I do that? Kunyari, kung ang lift nyo is around 30 tons lang naman, di kumuha na kayo ng mga about 75 tons capacity na crane up to 80 tons para mas malaki ang allowance niya sa paglift. Kasi the more na buwababa ang boom, mas lumiliit ang kanyang capacity. Okay? So, by giving a bigger crane, you're reducing the tension on your lifting equipment or your crane itself. Alright? At, yung mahalaga, gaya ng sinabi ko sa inyo, ang isolation. Make sure na yung full length ng inyong boom at anong angle siya habang bumubuhat, yung buong circumference niyan kailangan protektado para walang anumang bagay, walang sino mang tao na kung sakali mag-collapse ang crane mo or malaglag ang iyong load, walang mapapatakan. Yun na nangyari sa ating insidente sa Skyway sa Muntinlupa. Walang protection ng area. Okay? And then, ang inyong mga controls. Ang unang-una, ang inyong engineering controls, kaysa kailangan nyo talaga ang exclusion zone, ang inyong mga barriers, signages, tapos mga ilaw, lalo na kung sa gabi gagamitin, kailangan proper illumination. Ang equipment, hindi lang siya basta third-party certified, hindi lang siya basta traffic registered, kailangan meron siyang maintenance record, meron siyang repair log, meron siyang inspection record or inspection log. Nandoon lahat yan. Tapos kung ikaw ay, eto si Mr. Jed, siya yung unang nagsabi sa akin ng i-develop yung 3-point inspection system para sa mga equipment. Ano yung 3-point inspection system sinatawag namin? First, documentation, then integrity, third is yung functionality. Kapag ka mag-inspection ka ng equipment, sa simula pa lang, kapag ka hindi siya documented, hindi siya registered, wala siyang third-party certificate, bakit mo pa siya papayagan? Okay, alis ka na. Complete those documents first. Kailangan mga maintenance log mo, registers mo, lahat, dalin mo. Okay? Pati yung load chart, dalin mo, kailangan na doon sa equipment yan. Kapag ka naipasa niyo yun, then you have to check for the integrity. Ano yung integrity? Yung tinatawag nating mga physical na appearance ng equipment. Mayroon ka bang visible leakages? Mayroon bang deflation sa kanyang mga tires? Okay? May mga grime or yung mga namumuong grasa or putik, lalo na doon sa rotor ng equipment. May diferensya ang mga windshield or may crack, may basag, or yung simpleng kurtina, bawal yan ha. Dapat walang kurtina ang kabina ng crane operator para kita niya lahat, lalo na ang kanyang rigger. Okay? So yun yung tinatawag na integrity. Kasi kapag ka may leakage, okay, labas na ulit. Kapag ka naipasa, doon muna banatan ang inyong functionality. Reverse alarms, lifting, swing alarm, limiting switch box, or yung kapag ka nag-reel siya, reel up, mayroon siyang limiter, tapos yung kanyang overload limit switch,
mga anemometers, kanyang mga beacon lights, at lahat pa ng mga alarms na pwedeng makita, katulad ng mga anti-collision devices and everything. So, by doing that and following that simple step, unti-unti mong nakikita ang capability ng equipment at nakikita mo rin yung competence ng operator. Kung kaya niyang ikumplituhin yan, you can guarantee that that operator is well aware and well versed sa kanyang ginagamit na equipment. Okay? Oh, I'm sure those who are watching are learning a lot tonight. Para na lang kayong kumuha ng IGC 1. Oh. Kaya if you want to learn more, you have to join us every week here. By the way, merong in-invite si Warren next week na guest natin, War, di ba? Oo nga. Sasabihin ni Warren yan mamaya, later part of the show. By the way, we are inviting safety officers to like and follow Tatak Pinoy Loud and Proud Facebook page and subscribe to our YouTube channel para you will receive a notification na meron tayong safety talk para wala kayong ma-miss na safety talk every Saturday night. Diyan lang mangyayari yan. Gusto kong batiin itong mga nanonood sa atin because these people are really interested considering that they're making their comments as well. I'm surprised the singing idol of Abu Dhabi is watching, EJ Harrow. Ganda ng comment ni AJ. This is very helpful topic and I learned a lot tonight. Thank you, Sir Warren, for giving us free training tonight. Libre yan, of course. My pleasure, my pleasure. Pag meron na kayong sahod na 45,000, hindi na kayo maniningil. Rodolfo Tries, meron siya. Ako to si Ma'am siya, kaibigan pala ito ni Madam. And alias Dodong also, maganda yung kanya, yung sinabi niya ton sa Skyway incident. Yeah, yun na simple lang, no? Failing to plan is planning to fail. Yun ang importante ng planning. Yung cousin mo pala from Italy is also watching. Eileen Joy Natividad Rabara is watching. So for those who are watching, I'd like to greet in advance the birthday boy, Eric Jose Asis. Advance happy birthday from Janet Canlas with love. Okay, so let's move on, War, with another activity. This time, ito, favorite ito ng karamihan kasi pag nasa activity ka na ganito, although it's risky, pero malaki ang sahod. No? So, let's deal on the activity confined space. Okay. Confined space entry. Maano nga yan. Magandang topic yan. Napaka-importante. At the same time, meron din dyan yung ating, may limitations ang ating ERIC PD dyan eh. Kasi pag sinabi mong confined space entry, hindi mo na pwedeng ilabas madalas parang roof works, kung kinakailangan mo ilabas yung item or yung equipment na gusto mong i-repair from inside, gawin mo na lang sa labas. Hugutin nyo na lang palabas. So that's the only way na may eliminate nyo ang confined space entry work. But as I've said, most of the confined space entry ay confined space entry. Talagang kailangan gawin sa loob. First of all, discuss muna natin kung ano yung mga confined space entries, no? Gagawin natin yan na barang ni Bosch. As per ni Bosch definition, a confined space is a space or a work area where there is a limited to one access and egress only, and the area is not suitable for a person to inhabit. Meaning, hindi ka pwedeng tumagal doon or manirahan doon. It's like in and out. At the same time, kapag isa lang yung access and egress, the same way in, the same way out, that can be considered as a confined space. Okay? Ngayon, kunyari, itong kwarto. Bakit yung kwarto mo, sir?
isa lang ang entrance, isa lang ang exit. Pero hindi mo kino-consider na confined space. Kasi pwede ako manirahan dito. Meron akong enough space, meron akong enough ventilation, may illumination, meron akong kagamitan where I can habituate this area. Or pwede akong manirahan dito. Okay? So ano yung mga yon? Katulad ng mga manholes, ng mga pressure vessels, ng mga piping. Okay? Yan yung mga confined space entries na iisa lang ang entrada at ang labasan. At the same time, merong chances ng gas buildup. So, ano ang mga una mong dapat na gawin sa confined space entry? Right before you start a confined space entry work, kailangan mo pa rin unang-una ang PTW. Kailangan meron kayong permit to work system. At nandiyan sa permit to work system, ilalabas nyo lahat ng kadelikaduhan, kakritikalan, at ang kahandaan ng inyong activity para sa kung ano mang maaring mangyari. So, ano ibig sabihin ng kadelikaduhan? Kung ang confined space entry nyo is something na maaring magkaroon ng build-up ng gases, like for example, a pressure vessel na dating ginamit for kerosene or even petrol, kapag ang vessel na empty mo na, pero hindi mo pa nahuhugasan, hindi nyo pa fully na didecontaminate, nandiyan pa ang mga residue ng gas sa walling niya. So, kailangan i-test nyo yun. Kung meron pang remnants ng gas, let's say, meron pang remnants ng methane or ng ano paman, kailangan open up all the bulbs, tapos flush it with water, close the bulbs, fill it with water, keep it 24 hours, and then release again the water, flush it again, then check for the gas. Kapag wala na, then it is safe to enter. Pero, hindi dun magtatapos. Safe to enter nga, pero how long? Magdidepende yan kung anong klaseng ventilation ang pwede nyo gamitin. Kung gagamit kayo ng negative ventilation, meaning, ang air nyo is isasak nyo out. Okay? Lalo na kung kayo ay magagawa ng hot works, kailangan suck out the air buildup kasi ilalabas nyo lahat ng pollutant sa loob, lahat ng mga smoke saturation, katulad ng smog, lalo na kapag nag-welding kayo, iba't ibang klaseng gas ang mapupuron. So, kailangan nyo ng negative. At the same time, kung ang trabaho naman nyo is lilinisin lang, mag-chipping or anything, pwede naman kayong gumamit ng positive. Open the entryway, dun mo idaan ang iyong positive or a blower, air blower, and then open some of the bulbs para lumabas din yung hangin na papasok. Ang pinakamahalaga sa confined space entry ay unang-una ang inyong gas testing. Kailangan bago pumasok ang isang tao sa loob ng isang pressure vessel or sa loob ng isang confined space activity area, kailangan matest nyo siya sa tatlong mahalagang gases. Una, ang H2S. Ito yung mga dangerous gases, H2S. And then ang CO1, yung tinatawag natin carbon monoxide. Or yung presence ng methane or cyanide. Okay? So, kailangan sure na wala yan. Kasi immediate killer yan. Second, the type of gas that you need to check is your oxygen. The oxygen level, kailangan naglalaro siya between 19.5 to 21.3 if I'm not mistaken para i-consider mong safe yung area to work. Minimum of, let's say, 3 hours na continuous work. Pero by the hour, kailangan chinecheck nyo ang oxygen level. Okay? Secondly, ang mga kailangan nyo i-ensure sa isang confined space entry work, dapat complete ang illumination. Alright? Complete ang illumination. Tapos kung gagawa kayo ng hot works, okay, arc welding, electricity, walang problema kasi hindi mo kailangan ipasok ang iyong welding machine sa loob. Nasa labas lang yan, kable-kable lang. Pero kapag mag-gas cutting kayo, ensure na hindi nyo ipapasok ang inyong mga cylinder or ang iyong gas cylinder like your oxygen tank and your acetylene tank. Bawal na bawal ang CGC sa loob. Kasi pagka yan pumutok, wala stick. Para
para kang nirambol na munggo sa loob ng bote. Sigurado patay ka dyan. Okay? So walang CGC, walang mga source of or walang fuel sa loob ng confined space. At secondly, or thirdly, kailangan ang confined space nyo is laging guarded. Kung sino yung papasok, dapat may login system siya. Paglabas niya, magla-log out uli siya. Lalo na kung malaki yung area at may mga channels. Kapag may mga channels, hindi nyo alam kung sino yung nasa loob, sino yung nasa labas. Kailangan aware at alisto ang inyong entrant watcher na tinatawag. Okay? Tapos, kung okay na ang lahat, gaya ng sinasabi namin lagi sa IOS Managing Safely, if your arrangements has been fulfilled, everything is okay, everything is intact, everything is in place, what's the last thing that you need to ensure? Ensure your emergency preparedness. Kasi kapag ang inyong arrangement is lahat okay, lalo na kung delikado yung trabaho, I guarantee you, kung ano man yung aksidente na mangyayari, it is always life-threatening. So make sure na ang inyong emergency arrangements ay laging fully intact. Like fire watcher, dapat nandiyan, complete with firefighting equipment. Kung iba't ibang klase ng fire extinguisher ang kailangan na naka-ready sa kanya, kailangan naka-ready dyan. Meron kang B, meron kang C, meron kang D. Okay? Stretchers and everything. Tapos kung talagang meron kayong chance na mag-build up ng carbon monoxide sa loob or magkaroon ng oxygen deficiency sa loob ng confined space, make sure na meron din kayong mga ready na breathing apparatus to supply oxygen para dun sa tao. At dapat ang inyong emergency rescuer is laging ready. At siya ay third-party certified confined space rescue operator. Hindi po pwede yung basta na lang na nurse nyo sa site nurse, siya ang gugawa. Malay niya kung paano humila ng tamang forma sa stretcher. Maaring marunong siya maglagay ng tao sa stretcher pero hindi niya alam paano hihilain yung palabas. Di ba? So kailangan confined space rescue operator ang kanyang training. Okay? So ano pa ba mga dapat? Kailangan din ang access, kung iisa lang, make sure na kapag ang inyong confined space entry, dapat limitado ang papasok. At the same time, trained sila kung paano lumabas, lalo na during emergency. Hindi yung matataranta sila. Kailangan nagbibigay kayo ng drill. Isa yan sa pinakamahalagang bagay ng emergency preparedness, ang mga drills. May it be fire, may be confined space, may be collapse, may be hanging from heights. Kailangan nagbibigay kayo ng mga drills. Okay? Ayan. Good information and idea learning, especially for those who are working in oil and gas, no? So let's shift our attention to the forklift operation war. Ito kasi marami ito, lalo na sa mga warehouse at saka sa port, no? Importante din ito. Okay, sa forklift operations, unang-una nating pag-usapan dyan, ano yung environment ng inyong trabaho? Is it enclosed or is it an open? Kapag ka-enclosed environment, katulad ng mga warehouse, lalo na sa mga warehouse para sa mga microelectronics, yung fully closed siya, ventilated and everything, dapat unahin yung i-consider, gumamit kayo ng electric na equipment. Electric power na forklift. Okay? Bakit kamo? Para walang emission. Yun lang yun eh. Para walang emission. At the same time, yung sahig nyo mas malinis kasi walang mga oils yan. Alright? Kapag sa labas naman, well, you can use diesel-powered or ewan ko kung may petrol-powered pa ng mga forklift. Pero mostly diesel-powered. Okay? So, ayun yung una mong kailangan isipin. Ano yung environment nyo para alam mo kung anong klaseng forklift ang gagamitin nyo. Now, kapag meron kayong ginagamit na electric-powered na forklift, make sure lang na ang inyong maintenance, servicing, and repairs ay fully logged and recorded. Alright?
Tapos, I don't think nakakailanganin nyo pa ng traffic registration para sa isang electric-powered na forklift kasi obviously, it will be utilized from within your area only. So, kailangan nyo lang is a third-party certificate na itong equipment na ito ay usable and safe for use or in a good, safe working condition. Okay? Secondly, yung operator nyo, that will be the time na kailangan siya ay licensed at the same time, third-party certified. At ang mga lagi natin nakikita sa Nibosh or sa OSHA or sa IOSH or whatever, right equipment for the right job. Huwag naman tayong kumuha ng napakalaking forklift para lang sa maliliit na mga paleta. Yung tama lang sa ano yung requirement nyo. Yun lang ang kunin nyo. At the same time, it will not eat much space. Ngayon, ito ang mahalaga sa electric na forklift. Yung recharging ng battery. Kailangan ang recharging ng battery is somewhere na hindi dun sa mismong area na pinagtatrabahuhan niya. At the same time, kailangan yung recharging area nila is well ventilated. Bakit kamo? Kasi during recharging of the battery, the recharging process emits hydrogen gas. At kapag contained yung area na pinag-rechargean nyo at napuno yan ng hydrogen gas, aba, it will turn out to be a small or maybe a middle-sized hydrogen bomb. So, kailangan well-ventilated siya. At make sure na smoking-free. Meaning, yung mga naninigarilyo. Walang open flame sa loob ng recharging area. Okay? So, yan lang ang mga simpleng kailangan mong gawin sa forklift na electric charge. At the same time, proper disposal ng mga lumang battery. Make it a point na meron kayong, let's be environmental friendly. Okay, we're always talking about health and safety here. Dagdag tayo ng konti sa environmental. Yung mga battery nyo, dapat i-dispose nyo sa tamang lugar. Hindi yung isasama nyo sa kung ano mga basurahan. Okay? So, now, going now to another type of forklift. Ito yung ating mga diesel-powered forklift. The same with your electric-powered, kailangan ang maintenance, repair, and servicing records ay fully intact. At the same time, kung yan ay outdoors, so most probably it travel also to busy highways, inililipat nyo from one warehouse to another. So dapat yan traffic registered at meron pa ring third-party certificate, lalo na ang inyong operator. Ito isa madalas na hindi nakikita ng mga safety officers natin. Yung gumagamit ng mga extensions. Kapag gumamit kayo ng extension sa inyong mga forklift, make sure na yung extension is inspected and certified din, ha? Kasi yung extension niya, hindi nyo alam kung saan ginawa, kung paano ginawa, kung iyan ba i-forge, kung iyan ba i-welding. Like what I told you earlier, kapag ka mga welding or welded parts at weight bearing, kailangan laging third-party certified. Okay? At the same time, check for the leakages. Kasi kapag diesel-powered, mas marami siyang mga langis na ginagamit. So, make sure na walang mga leakages. At the same time, ang emission niyan, kailangan regularly palit ang change ng mga oil, change ng mga filter. Kasi diesel, alam naman natin, mataas ang lead content. So, it is harmful to health and it is harmful to our environment. Okay? Tapos, ang mga technique kasi gumagamit din ako ng forklift before. Kapag ang forklift nyo is pinapark nyo, hindi lang siya basta, yung fork hindi lang basta nakahalik sa baba, yung likod. Kailangan nakakiss siya pababa. Kailangan yung fork mo nakakiss sa sahig. Alright? Para makaiwas ng mga tripping hazards. At the same time, huwag kayong gagamit ng forklift na mawalang mga alarms. Kapag isira ang alarm, laging paayos nyo agad. And check for the tires. Marami pa rin tire ng mga, usually ang mga forklift tires is solid, pero meron pa rin mga forklift tires na air-inflated or inflated by air, or meron pa rin naka-foam. May mga gumagamit pa rin ng foam. Check nyo lagi ang condition ng tire. Yan. Bago ko itanong sa iyo yung last activity for the night because we're running out of time, War, I'd like to say hi to
yung kanina, Rodolfo Treyes, may tanong siya, Sir, yung safety officer ba daw yung magiging certified scaffold inspector? Safety officer to become a scaffold inspector. Well, basically pare, sa kahit na anong trabaho, no, madami sinasabi nila, it's good to be jack of all trades and then master of none. Yun nga yung sinasabi ko. So, kapag ka ikaw is scaffolding inspector, it's not really advisable na ikaw din yung safety officer. Kasi, being a safety officer, part na ng trabaho mo yung i-inspect ang integrity ng isang structure, isang scaffolding structure. Responsibility and accountability mo na i-ensure na yung mga taong gumawa noon ay mga competent. So, kailangan mo check-in ng kanilang mga certifications and everything. Now, kung ikaw din yung inspector ng isang scaffolding structure at ikaw din yung safety officer for that particular company, I would say na at some point magkakaroon ka ng mga biased decision. Medyo masisegue ang iyong pagdedesisyon. Just to make sure na yung scaffolding is, sige, okay na yan, gamitin na natin, pwede na yan. So, malilimutan mo, mawawala dun yung aspect ng pagiging conscious mo sa health and safety ng mga workers. So, I would not suggest na maging inspector ka ng inyong sariling kumpanya at the same time, ikaw din ang safety officer. May mga areas, may mga instances na, okay, ako, meron akong scaffolding erection na training. Okay? Kung may maliit na gagawin lang, kunyari, platform lang para makahakbang dun papunta sa isang excavator para ma-check lang yung isang part nun. Well, at one time, pwede kong gawin yon. Pwede kong i-apply yung aking knowledge sa pag-assemble ng isang scaffolding at maitayo yun ng tama. But then again, para mag-inspect noon at para checkin ng ibang safety officer, I will call them out para gawin yun. I mean, I would not really advise you na to pursue the scaffolding inspector position kung ikaw ay nasa health and safety profession na. Ganun din, vice versa. Kung love mo ang scaffolding job, stick with it. Hindi po pwedeng ikaw ang mag-i-inspection ng sarili mong gawa eh. To make it short. Yan. That's pretty good advice para hindi nawawala yung focus. Otherwise, sometimes if you are in charge of one thing, medyo yung judgment natin nag-iiba, no? Especially if you are working in the same company. Mahati yun. There is no question about it. Mahati at mahati yun. Again, I'd like to greet birthday greetings in advance to Eric Jose Asis with love from JC. Ito, meron pang gusto kong batiin kasi ang daming mga Falcon 7 na late. Diyan kasi na late siya ngayon, ha? Na late siya ngayon. For the first time, na late si Falcon 7. Sir Warren, meron bang exemption sa testing ng certification ng isang wire rope sling in terms of size, capacity, or lahat dapat i-test regardless of purpose? Yan. Well, basically, dapat talagang i-test. Walang exemption. Kapag ang mga wire rope slings, dahil wala namang ibang gamit yan, kundi it will serve as a lifeline or it will serve as a lifting accessory or lifting equipment. So, dapat i-test siya as per sa kanyang manufacturer or sa kanyang design. Kung siya ay to lift maximum 1 ton, so it has to be tested to 1.2 tons. May mga ganyan. Hindi pa pwedeng hindi i-test. Kailangan i-test. Walang ano dun, no question about it. Hindi po pwedeng i-exempt. I would say not exempted. Ito, last ko na activity na itanong sa iyo, War, because
even in the office, our houses, or especially in the site, importante talaga if we have knowledge on electrical work. So ano yung mga precautionary measures natin? Well, pagdating sa bahay, okay, we can accept the 220 volts. Pero pagdating sa construction sites, since marami mga combustible materials, at the same time marami pang mga incomplete wiring or mga conduits, talagang dapat 110 volts. Okay? At the same time, minimize to battery operated. Kahit sa bahay, kung po pwedeng battery operated or rechargeable na equipment, do it as like the way it should be. I mean, i-battery tayo. Battery is much better. Okay? Tapos, sa bahay man or sa construction, anything na meron kayong nakitang breakage sa mga outlets, sa mga sockets, sa mga lines, make it the point na i-report or ipa-correct nyo agad. Kung nasa bahay kayo, tumawag kayo ng mga electrician or dalhin nyo sa mga service center. Kung sa inyong construction site naman, itawag agad sa mga electricians para mapigilan ang mga electrical short circuit, electrocutions, or electrical-based fires. Now, sa mga equipment sa construction, make sure na lagi tayong industrial socket. Bawal ang mga 3-point socket doon na yung mga pang house use. Kailangan industrial socket, female and female, yung round style siya, round type siya. Okay? Tapos lahat ng equipment, lahat ng electrical DB dapat laging may ELCB. Yung mga hand-powered tools, meron naman yung mga fuse. Hindi naman na kailangan ng ELCB. Pero sa mga electrical distribution panels, boxes, kailangan laging may ELCB. At the same time, lahat ng gumagamit, hindi lang electrician ha, lahat ng gumagamit ng electric hand-powered tools ay dapat trained for that particular equipment. Grinders, drill, okay? Hand drill o kaya bench drill, angle grinders, pencil grinders, basta't electrically charged or even pneumatic, kailangan may training. Pero ang mga nagkakonduct ng mga electrical works, connections and everything, nagko-conduct ng PAT inspections, dapat mga certified electricians. Okay? Mind you guys ha, mga safety officers, huwag tayong malilito sa electrical safety training at sa electrician competency. Mayroon kasing nagtalo sa isang project ko noon, yung safety officer. Pilit niyang inahanapan ng electrical certificate yung electrician. Ang binibigay ng electrician is yung kanyang education, yung kanyang graduation certificate na na-complete niya sa kanilang bansa. Which is basically, yun talaga ang kailangan. Ang hinahanap pala ng HSE officer is electrical safety training as an addition. Okay, tama yun. Maganda na merong electrical safety, merong awareness yung electrician. Pero hindi mo siya pa pwedeng i-kick out sa project dahil wala siya nun. Dahil hindi naman yun inilalagay sa requirements. Kailangan siyang competent electrician through his educational background. And that is it. Hindi mo na siya pwedeng basta-basta i-kick out dahil wala siyang electrical safety training. Not unless na sa inyong HSE plan, sa inyong HSE procedures, lahat ng mga skilled workers, katulad ng electrician, kailangan may additional na safety training. Okay? Sana makapagliwanag sa isipan nyo yan dahil minsan nakakahiya rin na nangihingi tayo ng mga dokumento sa mga tao na hindi naman na pala kailangan. Nagagahang.
Medyo War. naghang yung ano, oo. Would you like to thank those who are watching us? Okay, salamat ulit sa lahat ng mga nanood, sa aking mga Malate Catholic School High School batchmates. Salamat sa panonood sa mga taga EAC or sa EAC na aking mga college mates. Salamat sa panonood. At I hope na nakatanggap kayo ng mga bagong kaalaman mula sa akin. At yung sinabi ni Rico kanina, yung Next week. magsasalita sa atin next week, isa sa mga medyo talagang, hindi medyo, kundi talagang kilalang occupational health and safety practitioner, si Dr. Joey Villanueva from Etihad Airways. Siya magsasalita next Saturday. So, lahat tayo ay magkita-kita muli sa Safety Talk. Yan. Warm, maraming salamat from the bottom of our hearts from Tatak Pinoy Loud and Proud. Maraming salamat for your commitment and dedication to share your knowledge to the safety practitioners. And we are looking forward to hear your voice again after 2 weeks, after pagkatapos ni Dr. Joey. Again, maraming salamat. Ayan mga kababayan, isa na namang napakagandang discussion na alam ko very useful for safety officers because we are discussing about precautionary measures. So maraming salamat po for joining. Please share the video para naman yung mga hindi nakapanood tonight will have the opportunity to enhance their competency as far as safety is concerned. And don't forget, every time we go out, let's make it a habit to wear face masks, observe social distancing, and personal hygiene, of course. Wash your hands frequently at huwag kalimutan, manalangin palagi on a daily basis. Bago matulog, let's pray. And the first thing to do upon waking up in the morning is to pray. Maraming salamat po and keep safe always. Para kay inay, kay ate, ito yung kay bunso. Mukhang di na yata kakasya. Bakit ka magtsatsaga sa isa kung pwede naman sa dalawa? Paano? Doble ang pagmamahal ng LBC kaya hatid namin ang LBC Balikbayan Box Bundle. May dubling tipid at sulit na offer for any types of balikbayan bags bundles. Dahil mas masaya kapag Doble! Sa LBC Balikbayan Box Bundles, doble na ang savings, doble pang saya sa pagpapadala. Do you want to shop more and spend less with our amazing deals? Here at Day-to-Day Alpahidi, you will get your money's worth with our Tuesday Big Deals. The items here at the fruit and vegetable sections are priced so low so you can have more savings. Avail of the unbeatable deals here at the garment section. Wide selection at our personal hygiene. You can grab the best offers in our kitchenware. Wide selection at our electronic items. Confectionaries for your own delight. Price so low. The Tuesday Big Deals. Your opportunity to shop till you drop here at Day-to-Day Alpahidi. LifeWave's X39. This is a patch that activates your stem cells to a younger, healthier state to give you a whole new level of vitality. The patch works by using phototherapy to elevate a peptide in the body that normally declines with age. The benefits are numerous. The X39 patch will improve your energy and sleep, reduce your pain, smooth out the appearance of lines and wrinkles in your skin, and support faster wound healing, just to name a few. And the best part? X39 works no matter where you place it on your body. Our studies were based on 2 locations. The first one is at the base of your neck, as you see here. The other location is just below the belly button, as shown here. But remember, you really can place it anywhere. Be sure to apply the patch to clean, dry skin in the morning. You can wear the X39 patch for up to 12 hours. Stay well hydrated while you're using it. LifeWave's X39. You have to experience it to believe it.